Hello everyone, this is Wally Skila. Welcome to my channel. So kung bago pa kayo sa akin channel, don't forget to like, comment, and subscribe. So yun guys, ang ating topic ngayon, since na katulad ng sinabi ko, hindi pa ako nakakapag second dose at hindi pa naman bukas sa mga mga kainan sa labas. Kaya dito muna tayo sa loob. So ang ating topic lang ngayon ay unboxing ng skateboard ng aking bunso. Ayan. Kasi ewan ko, yun ang ni-request niya eh. Tapos konting handaan na naman dito. This time naman, birthday naman ng aming kasambahay na si Ate Elsa. So siya yung kung nakikita nyo, yung isang vlog ko, yung kanyang first dose. At kumuha kami ng barangay ID doon sa aking last vlog. Para at least may idea kayo. Kasi nga, in her case kasi, walang guys, wala siyang wala siyang ID na matino. Kaya naisipan namin kuhaan sa barangay ID para yun ang ipapakita guys dun sa vaccination center. So okay naman ang nangyari. So update lang dun sa bakuna kay Ate Elsa, Sinovac guys. So fortunately maganda kasi walang naging masamang side effect. So sumakit lang ng konti yung braso niya pero parang wala lang kasi malakas pa siya, hindi siya inantok. Hindi naman sumakit ang ulo, wala naman siya reklamo as of now. So kahapon lang yun guys. So ano na ba ngayon? Tuesday. Ano ba ngayon? Ano pala ngayon guys? Sunday. So yun. So okay. So nag-aantay lang kami lahat for our second dose. So let's go. Parang hindi parang hindi pa lampas sa 50. Yung itsura. Yung itsura parang para maniwala yung mahalika na nasa 7. Hindi, nakasiksik kasi. Ano pustahan natin kuya? Wala pa yung may pustahan pa. Hindi, sabi ko yung itsura lang. Kasi nakasiksik siya. Paano masabi? Hindi ka tulad pag siya, diba? Maraming box card. Kitang-kita agad yan. So ito guys, yung skateboard ng aking bunso. Ang umorder kasi nito yung yung panganay ko. So medyo hindi ko naman inalam yung full details about this skateboard. So as you can see, tatak niya yung Chaser. Pagkaalam ko nasa nasa 2,000 plus. So yan. So parang yung itsura nitong skateboard na na-order ay parang pang na rin pang adult. Pero since na matangkad yung bunso ko, ito na in-order niya yung pang matured na para matibay din. So yung make niya yung pinaka-make niya, maganda siya, tsaka matibay. And kitang-kita nyo naman guys, pure steel. Maganda ang gulong. Ika nga sa sasakyan ang ganda ng shocks niya. So tinapakan ko na rin to at sinakyan at mukhang matibay talaga siya. Ayan. Yan ang make ng skateboard. Naalala ko tuloy guys yung nanalo sa Olympics, di ba? Ayan.
Magandang pagkagawa, hindi siya hindi siya chipanga guys. Ayan. So yun guys, as you can see, yung tapakan ng skateboard magaspang, pero siguro para to sa para mas makapit yung paa. So ano to guys, nasa perspective ng hindi naman nag-skateboard. So in-explain ko lang yung nakikita ko ayon sa aking assessment. So ayan guys, maganda talaga yung make niya. So kahit hindi ako skateboardist, maganda yung kahoy. So yun guys. Sa design naman niya guys, maganda rin. Ayun, nakikita niyo naman yung itsura. And meron siyang parang Great Britain yata itong parang flag. Ito yung design niya sa ilalim. So para sa akin, kahit hindi ako skateboardist, okay na to sa 2K plus. Itong skateboard na to, sulit na sulit. Kasi ang ganda nung itsura eh. Tsaka nung hinawakan ko, matibay. Pati yung sa gulong, pati yung steel na yan, pati yung mga tornilyo na yan, maganda yung pagkagawa. Hindi siya yung mga tipong madaling masira. So I hope sana matuto rin si Bunso na mag-skateboard. Kaya pala yung stems from UK. Ayan. So ganda ng design guys. Ano? Oh, ba't wala kang electric fan? Hindi ako magamit ng ng laptop. Ito lang gamit ko lahat. Edit ko lang. Kasi sa laptop parang mahirap din mag-edit. Pero kapag sanay ka talaga, madali sa laptop. Sanay ka na. Natapat kasi ako, makakabit ka ng cable, lalagay mo sa laptop. Tapos ipapasa mo pa dyan sa Ipapasa mo pa doon. Lala, nakakatakot kumain. Matagal dito. Pag pasok ko sa KineMaster, tapos Oo nga. Dagdag na lang. Pinatiliver ko yung gown dito, kulay pula, yung gano'n, yung hanggang bonggang gown. Tapos may corona pang gano'n, oh. O, bakit parang hampas lupa ka? Mahiya ka naman. Mahiya ka naman, Ate Elsa. Hindi ako mayaman po, ya, ikaw ang mayaman. Ano to? Anong... Bakit ito itsura nito? Ganito ba talaga? Ngayon lang ako nakita.
First time lang ako nakakita ng ganito ah. Lechong dapa. Lahat ng lechon. First time ako nakaano to ah. 7.5. Ang cute. No. Kay Marvin ba to? Hindi. Kay Marvin, 10K. Kanino to? Puro malaki naman. Malaki. Chinilyo ni Cesar. Malaki naman yan. Saan mo kaya natin binili? Facebook. Ano yan? Cuchimilyo ni Cesar. Ano yan natin? Ano yung Cuchimilyo leche. Cuchimilyo ni Cesar? Cuchimilyo, lechong dapa. Cuchimilyo ang tawag dyan. Oo, cuchimilyo. Sa lechong. Nilagyan mo ng apple. Ginawa mo na niya yung lechong kawali. Sa kasal namin. Si Marvin na daw magaling. Marvin ang galing. Tayo. Sabay, pa kayo kasal. Alam mo, nito ko lang nalaman na pag nag-video, pwede ka pala mag-picture. Oh, dito lang, parang last year ko yata nalaman. Na pala Pero yung video. iba pong cellphone walang ganyan eh. Okay po nga. One, two, three, smile. Ay, mo ano? Bote nyo. Sama ka na si Lisa na nag-aantay. Sa probinsya nyo. Nag-usap ba kayo? Dito sa lens ko. Dito sa lens ko. 1, 2, 3, smile. May hawak na isda yung isa may hawak na tenga. Hindi kita min. Yung ganun yung una lang. Natatakpan. Dito may tingin. Hindi naman siya may birthday. Ikaw, mama ni ate, sa gagawa yun. Maganda na yung mangga. No. Dito. Bakit gano'n? Napakasya ng birthday. Wala laman. Sa susunod, mag-ipong kayo ng 7.5 para makaganyan kayo. Go! Sige, kaya mo yan, Atelsa. Sige! Okay lang yan. Sige, go! Sige, mga gilid. Gilay dito sa gawin. Gawin. Mali ka kasi. Hindi ganyan. Sige, okay na yan. So again guys, maraming salamat sa pagsama sa akin sa aking simpleng vlog. Ito sa simpleng celebration ni Ate Elsa at sa unboxing ng skateboard. Ayan. Thank you din sa Cuchimilyo ni Cesar at ng Ambers para sa napakasarap na lechon at mga food namin. Ayan. So till here, this is Well Esquila. Stay safe and God bless, guys.